Ngayon po, kailan po kayo bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupita. Try nyo po itong product ni Doc Lupita. Salamat! Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beheran, taga Pakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Omega-1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Omega-1, tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po, hindi agad ako na CT scan, pero nung ngayon po ako ng Omega-1, bumaba na po, saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kakilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po. middle name pala bayaban. Beheran nga pala ang ano. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega-1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil na mayroon akong rashes at saka nabagong yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. saan din na lang ka? Oo.
nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito parang in-suggest ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing for, at saka ano, amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng kape. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Oo. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, yun sa Ginere. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-i-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, pupunta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon ano, lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Rasis, Yung nagralaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makadamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari ngayon, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nag-suggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marala na Oo, ganyan. naganatin. Oo, anong marala sa Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko huwag ng pangalan. Bawal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka. Yes, pwede mong samahan. Oo, So samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing po na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Magandang boss.
sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag-ano ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya Oo, sa Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produktong natatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po, ang mga namatian ko, purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon, tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po, kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito, na ang dinaraman ni sa kuya na primahon, si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunyan, kapag take ko kang bulong, 2 semana sa nangani. So, magayon so response, Miracle 6, Mega 1, multi-5 mega Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako ngunyan, nakakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nag-ano sa kuya dito, nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawon ta ki maray na yung uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man ki, sa taas, sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po.
Morning po, ako po si Elvin Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po, si Michael Milay. 47 anyos. Ngunyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Tigdarami sa physician surgeon, kung na po ito pag-iton, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, sa lukang 7 aldaw, ning antibiotics, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukriyasin na niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukriyasin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang ngayon ako maniwango na. Pasikan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Bitito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Diyo, inot, andara ko sa nangani 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya,
Ta dati, ang sarong-san ko, nagtatawad na nga ni, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anitbaya ako. Eh, yun eh. May mga pa-blood cam dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood cam, 105 na lang, so, kaya tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niya. Na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, daila. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang Amazing 4. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining Amazing 4. Aki ko may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days. 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan Aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindong bagang Okay. paglakaw. Kasi nga po yun na, Makulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito when aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging
chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle Sea at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle Sea at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle Sea at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay. Yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle Sea ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon,
after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But, nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog, tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan.
Yun talaga, anihin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-iimbis, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joyce, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga sikreto ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Boy. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indugabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Ms. Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Bencena. Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan po, so samahan nyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so ako muli ang makakasama nyo po ngayong hapon na ito. Ayan po. So sa mga gusto po na makausap or gustong tumawag sa cellphone number po ni Doc Joey, ito po ang kanyang official contact number. Sa Smart, we have 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo po siyang i-follow sa kanyang Facebook account na Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Okay, so ayan, sobrang dami po ng mga client natin kanina. Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng mga nakaantabay lagi po sa satuyang programa. Of course, sa lahat po na nagsishare ng ating mga amazing products. Ayan, so sa mga
nagkukwento po regarding sa mga products natin na sila din po ay natulungan, nalunasan po ang kanilang mga health concern. Ayan, so kanina naipadala din po namin yung products na nag-order po kahapon from Catanduanes. Ayan, so ito po yung lola niya na hindi na po halos nakakakita, may diabetes, may katarata. Ayan, so ngayon po medyo maganda po yung feedback. So ganun din po kanina from Anislag, Daraga Albay, yan, kidney stone, allergy rhinitis, at of course, yung kaka-basketball, nagkaroon po ng problema sa buto. Ayan, so hindi po ngayon halos makalakad. Ayan, so dahil po sa nagtitake yung kanyang mga magulang, at nire-recommend po dito sa atin. So, kanina nag-start na po siya at babalik na lang po dito by Wednesday. Ganon din po si nanay, asawa po ni Tatay Guillermo Gonzales. Ayan, talagang ito, kapag nagpunta dito sa atin, talagang sobrang dami ng kwento. Ayan, talagang ayan, kahit nasaan pa lang si nanay, talagang minomonitor ni tatay. Talagang nakikita mo sa kanila yung pagmamahal nila sa isa't isa. Ayan, so talagang binibaby ito ni nanay. Ayan, so pag nakapunta dito, ayan, sa lawang daming kwento nila. Ganon din po kanina from Taysan, Legazpi. Ayan, si tatay. Ayan po, so may problema po sa heart. Ayan, may heart failure. May mataas pala yung creatinine kasi pinasend ko yung lab result. Yan, almost 450 plus yung kanyang creatinine. May diabetes, malabo ang mata. Yan, so may kidney failure. Yan po. So, ang daming problema ni tatay. Pabalik-balik na sa hospital. Sinubukan po kanina yung ating mga products. Ganun din po kanina from Ligao. Ayan, si nanay, ni-refer po ni Sir Manny from GSA Cooperative. Ayan, so maraming salamat po. At ni-refer niya dito. Ayan, sabi ni nanay, hay nako, pupunta naman yun si Sir Manny. At pagsasabihan na naman ako kapag, ayan, hindi ka pa pumupunta kay Doc Joey. Ayan, so kayo maraming salamat po. Kahit mag-isa palagi si Miss Len at talagang tinitiwalaan po ninyo na kahit wala po si Doc Joey, talagang ayan, talagang malaki yung tiwala nyo kay Miss Len. So maraming salamat po, of course, sa lagi po nakaantabay sa DCGB News Online. Of course, sa mga nakaantabay po sa radyo, nakikinig po sa kanilang tahanan. Ayan, so magandang hapon po. Alam ko yung iba, hindi kumpleto yung kanilang araw na hindi po tayo napapakinggan through radio program. Ayan po, so maraming salamat po. Of course, sa ating technical department ng DCGB Legazpi, maraming salamat po at lagi po silang andyan. Ayan, so ganun din po sa mga gusto mag-order ng ating mga amazing products through online, of course, sa main office, dyan po yan sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Once again, ang ating main office, dyan lamang yan sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, contact number po ni Ma'am Pen Bitito. Ayan, so sa 0908-1222-85. Once again, sa 0908-1222-85. So, sa mga gusto po na mag-order ng ating mga products, ayan, so, katulad kanina from Catanduanes, ayan, so naipadala na po natin. So, murang-mura lang naman po ang shipping fee. So, katulad kanina, 150 lang po yung bayad natin sa JNT. Ayan, so naipapadala na po yan agad-agad at marireceive nyo po yan 3 to 5 days. Nandiyan na po yan sa inyong bahay. So, wala nang pagod at of course, wala nang stress papunta dito sa Legazpi. Wala nang traffic. So, maghihintay na lamang tayo. Ganun din po sa mga nagtitake
ng ating amazing products through Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega One Capsule. Ayan, so kompleto na tayo. Ayan, so last week, nagkulang tayo ng isang kapsula kaya hindi nabuo si Amazing 4. Pero natugunan pa din po natin yan kasi ang ating products na Amazing 4, ano man ang kulang dyan, pero talagang pupunuan po yan ng ating mga products. Ayan, so kanina dumating na si Multi-5 Capsule, kaya kompleto na naman po ang ating mga products. Ganon din po pala. Ayan, so hindi ko na matandaan yung ibang pasyente natin. Ayan, so ganon din kay Madam. Kahapon sinight visit natin yung kanyang property. Kasi ngayon, 'di ba, kumbaga madaling bumili ng property. Pero kailangan po natin makita yung area. Ayan, so pinuntahan namin kahapon, sobrang layo. Ayan, so at nakausap po natin yung mismong kapatid po ng may-ari. Alam nyo ba, sobrang dami ng kanyang health concern. From binagsakan, ginubatan, albay. Yan si Madam. At lagi naman tayo napapakinggan through radio program. So kahapon na talagang nakausap na tayo ng personal. So kanina, pinuntahan po tayo dito sa office. Ayan, so 43 years old. Alam nyo ba, marami ng health concern. Naoperahan na po sa sa gallbladder. Ngayon may diabetes, may heart failure, may uric acid. Ayan, so 43 pa lang pero ang dami na po niyang health concern. Ayan, talagang inipon yung mga retirement fee. Ayan, so nabayarin pala. Ayan, mga credit. Ayan, so kanina po ay nagsimula na siyang mag-take ng ating Amazing 4. Sabi niya, ano yan, Miss Len? Iinumin ko na is Amazing 4. So, yes po, kasi kailangan na po natin na ay agad na malunasan po ang kanyang health concern. So, kanina, ay sabi niya, wow, si Miss Len pa talagang magpapainom sa akin. Ayan. So, lahat naman ng mga client po natin dito ay talagang automatic po na pagpunta nyo dito ay pinapainom po natin agad po yan. Para at least, alam na din po nila kung paano ang pag-take ng ating mga amazing products. So, ang ating products po is Amazing 4. Ang mas maganda po ang pag-take ng ating products is 30 minutes before meal. Yan, sabi nila, bakit Miss Len ang pag-take is 30 minutes before meal? So, usually, yung mga iniinom namin ay kailangan may laman yung tiyan natin. So, wala na kami dun pa So, focus lang natin about sa ating mga amazing products. Basta, ang mas maganda nito, 30 minutes before meal. Kasi nga, naglalaman ng mga gulay at prutas sa ating mga kapsula. So, sila yung magpupuno ng kakulangan ng mga vitamina at mineral, kumbaga yung kakulangan sa kalusugan natin, kung bakit po marami ang nagkakasakit. So, dito sa atin, masasabi natin siyang all natural. Bakit? Kasi nga, ay mas maganda siyang inumin na wala pa pong laman ang ating tiyan. So, talagang kahit kayo may acidic, safe na safe ang ating mga vitamin C. So, sa mga nagtatanong po na kung ano po yung ating kapsula, ayan, kusa po siyang natutunaw. Ayan, so, kumbaga, nasa dila pa lang natin siya, ay kusa na po siyang natutunaw. So, bakit, Miss Len, hindi ba yan makaka-apekto sa kidney ko? Hindi po. Bagkos, ito din po ay makakalinis sa inyong kidney. Kaya nga tayo dito, marami po tayong mga pasyente na nagdadialysis. Ayan, may mga mataas na creatinine, may mga CKD or chronic kidney disease. Ayan po. Ano man ang ating mga health concern, ilan man po ang ating mga health concern, lahat po yan ay aayusin na ng ating mga amazing products. So, ano lang yung kailangan natin gawin? Kumbaga, magdasal, maniwala, at gumawa ng paraan. Ayan. So, sundin yung mga advice po ni Doc Joey upang po ay tuluyan na malunasan po ang ating health concern. So, gayahin po natin yung mga client natin dito na mayroon pong commitment sa ating sarili. Katulad din po yan sa pag-aaral natin. Kung wala tayong, kumbaga, hindi tayo nakafocus at talaga hindi tayo magpupursige sa buhay, hindi tayo makakapagtapos ng
pag-aaral. So, nakakatuwa yung isang tao, kumbaga, ang isang tao, so, nag-start sa bata na walang alam. At, kumbaga, iikot yung mundo na parang tatanda tayo na, kumbaga, aalalayan pa din. Katulad ng sanggol na bata, iaalalayan hanggang sa tumanda ka na kailangan mo din alalayan pa. Ayan. So, yung ibang client natin dito, yung mga, kumbaga, matatanda. Ayan, kasi usually, ako si Miss Len, ayan, so halos walang friend na mga teenager, walang mga barkada na mga, kumbaga, mga kaedad. Usually, kumbaga, mga nakakasalamuhan natin dito, kumbaga, lahat mga matatanda. It's the best, kasi nga, kumbaga, nakakakuha tayo ng idea. Ayan, so, kumbaga, yung mga nagpapakonsult sa atin dito, bakit sila nakaabot ng 90 plus, sila ay nakaabot ng 100 plus, ayan, kasi usually, yung mga client natin dito, mga may edad na. Ayan, so, nakakakuha tayo ng idea sa kanila. So, kung kumbaga, tumanda man tayo, alam na natin kung paano maiwasan. Ayan, so, last time, diba, tumaas yung BP ng lola ko, so, sabi ko sa sarili ko, kasi ayaw niya magpakonsulta, sabi ko, marami ako natutulungan na tao, so, bakit siya hindi ko kayang tulungan? Yan, so, kumbaga, sabi ko nga, mas maganda po na lagi tayong may stock sa bahay ng mga kapsula, kasi if ever po na may mangyari, kasi hindi natin alam yung mga susunod na mangyayari sa buhay natin. If ever na lagi tayong ready, meron tayong stock sa bahay, ay kumbaga, if ever man po katulad noon na lola ko na tumaas yung BP ng 200. So, nasa bahay pa lang siya, may ginagawa na siyang action. Ayan. So, nakapunta man sa hospital, kalmado na po siya. Ayan. So, kumbaga tumaas yung BP, kinabukasan, buminagsak naman yung BP. So, taranta na naman. Ayan. So, sabi ko, relax lang sa mga kasama ko kasi mas, kumbaga, mas taranta pa yung mga kasama natin kaysa dun sa kumbaga, may health concern. So, yun, pinainom natin ng products. Doon, kumbaga, nakapunta man sa hospital, ay kalmado na naman po siya. So, yun po. Sana ay, kumbaga, kung may mga katanungan tayo, open po yung mga contact number natin, yung mga Facebook account natin. Once again, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo din po siyang i-follow sa kanyang Facebook account na Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, ang ating main office po sa Manila, once again, sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Contact number po sa 0908-122285. So, pwede din tayo mag-avail ng ating mga amazing products po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Nandyan po si Doc Joey. Ayan, once again, available ang ating mga amazing products po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Nandyan po si Doc Joey at makakausap niyo po yan mismo. Dito naman sa Legazpi, pwede tayong tumawag kay Doc Joey or pwede tayong pumunta na dito sa ating office. So, tomorrow, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, maraming salamat po. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Benzena, this is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.